Madalas kayo sir makakita dito ng buhaya? Madalas. Saan yung banda nakikita yung mga Diyan oh, lutang-lutang lang dyan. Pero lumalapit dito sa bahay? Malapit oh, mga dito sa ilalim? Sa ilalim ng bahay. Saka dito sa bahay namin doon. Hindi ba kayo natatakot? Immune na kami dito. Immune na? Sanay na? Sanay na kami dito. Sa tingin nyo, gaano ba kadami yung buhaya na nandito? Madami. Tapos yung pinakamahabang buhaya na nakita nyo, gaano kahaba? Mga more than 10 feet plus. Isa sa mga pinaka dinarayong pamilihan dito sa Tawi-Tawi ay etong Panglima Sugala. Dito kasi kada Sabado ay merong tinatawag nilang tabo at doon mabibili yung mga samut-saring seafoods, samut-saring produkto na nagmula sa iba't ibang bahagi ng Tawi-Tawi. So dito nagtitipon-tipon yung mga badyaw, yung mga tausog para ibenta yung kanilang mga produkto, mga kalakal na mula pa sa malalayong isla na sakop na itong Tawi-Tawi. Mamaya ipapakita po natin kung ano itong mga seafoods na to at kung bakit dinarayo itong pamilihan. Diba itong Panglima Sugala yung nandito sa mainland ng Tawi-Tawi? Apo. Bakit hindi ito yung capital ng probinsya? Actually, ito nga suppose yung capital. Isang part ng Panglima Sugala na tinatawag naming Balimbing. Pero nga, that is separation ng Tawi-Tawi from Sulu sa Bungaw na established. Kaya doon na, yun ang isa sa mga reason. Kaya naging sentro ng Tawi-Tawi yung Bungaw. Tsaka naging naging progresibo na rin yung Bungaw. Kaya doon na talaga nagsettle yung Bungaw na talaga yung naging known as capital ng Tawi-Tawi. Opo. Ayan, so isa sa mga napansin ko dito sa Panglima Sugala ay etong kanilang coffee shop. Medyo kakaiba kumpara sa mga nauna nating pinuntahang mga kainan, coffee shop, dahil dito makikita po natin yung kanilang mga pagkain na ino-offer na nakalatag na dito sa mesa. Ayan o. Makikita nyo, wala pang customer pero nakahanda na yung mga pagkain dito sa mesa. Yung pasok talaga ng marami ng tao, Saturday ng 4 o'clock in the morning. Pag 2 o'clock in the morning, dito na kami. Nakaready na lahat, plaster na lahat. Tapos pag 4 o'clock, pasok na yung taga-bukid. Yung mga taga-laot, nakaready na rin. Magkano po yung benta nyo dyan? Or per piece po ba? 5 isa. Kung ilan ang nakain mo, yung ang sabihin mo. Kung halimbawa, kumain ka, tanungin kita, ilan ang nakain mo, sabi mo 2, 3, yun ang ano namin. Dito sa Panglima Sugala, yung mga tao, siguro nagsasabi lang totoo. Kung ilang nakain nila, yun lang sasabihin na. Parang parehas din pala sa Honesty Store ng Batanes, yung estilo ng coffee shop. Dahil nga sa magdedepende sila sa sasabihin ng customer kung ilan yung nakain, at yun na rin yung i-compute nila, at yun yung sisingilin. Buti lang honest yung mga tao dito, no? Oo. Hindi, malulugi ka talaga. Lugi ka. Hindi ka magtatagal. Lalo na kung marami na yung kumakain. Usually, marami talaga kumakain. Mga regular days, tabo-tabo eh. Morning ganun, punuan na yan sila. Ayan. So dahil nga sa 2:00 pa, pinapayagang maglatag ng mga paninda, yung mga magtitinda dito sa Panglima Sugala. Kaya yung mga naunang dumating dito ay pansamantalang nakalatag yung kanilang mga paninda dito sa bahaging ito ng daungan. Tulad na lamang yan, yung mga seafoods ay nakalatag na at yung mga maagang magpupunta dito para mamili ay meron na silang mga makikita. So tingnan po natin yung mga seafoods na binebenta ngayon dito. Ayun ba na na? Family siya ng kabebe, pero imbaw. Takuko. Yan, kuskus, local name yan. Ito yung para snail, oh. Anong tawag dyan? Ay, ba na lang? Manangka eh. Ano yan, kabebe. Ito medyo weird. Tumutubo yan sa buhangin. Oh, yun. Dalawa kami. First time ko makakita ng ganito. Anong tawag dito, sir? Yung lason. Lason tawag? Oo, lason daw. Pero hindi nakakalason.
Hindi, yung pangalan. Oh, okay. Lason yung pangalan. Oh, yung ito, Jubul pangalan yun sa ano. Yung yellow, jubul-jubul. Oh, yun. Yun, Jubul. Ito naman, jubul-jubul. Ayun. Ito naman, yung sea cucumber. Okay lang hawakan to? Okay lang. Tawag sa amin yan, batball log. Yun, no? Ito naman yung madalas kong makita sa mga classroom nung nasa elementary pa ako. At yung tawag nila dito ay binga. So sa amin naman, yung tawag dito ay budyong. Sa loob po niya ay meron pang laman. Maliban dyan, sa naka-display ay meron din tayong nakita na nakababa dun sa ilalim ng tubig dagat para hindi po siya mamatay o hindi mabilasa. Kaya yung ilan dito ay binabad dun sa dagat para fresh pa rin kahit na abutan ng hapon dito. So eto, yung isa sa mga isdang bibihira lang nating makita sa katubigan dito sa Pilipinas. Dito sa Tawi-Tawi ay napakadami po nito. At yun, sakto, nakakita po tayo dito sa pamilihan. Yan, ito po yung puffer fish na pwedeng makain at hindi nakakalason. Yung isa po nito, yung walang tinik, ayun po yung nakakalason. So dito naman yung mga kakanin, ano yan? Ready to eat na? Ready to eat na po yan. Katunayan nga, tinatawag na patulakan. Parang kapag may umaalis, bibili lang sa neto, tapos kakainin sa laot. Oh, ano to? Rice? Coco, flour, pati yun ang rice din. Eto, ganun din. Ano to, durul, rice siya. Ang pinagkaiba lang nila, ito may coco, ito wala. Ito mas matagal siyang masira. Ito naman, Yan yung kasaba or pyoto na tinatawag namin. Ayan. So dito din sa sentro netong Panglima Sugala, makikita po natin itong pension house na hindi mga guest yung naka-check-in ngayon, kundi etong kakaibang bisita. Saang lugar to, sir, na huli? Yun sa Malum. Mga ilang minuto mula dito? Almost 30 minutes. Gaano kalaki nung nahuli niyo siya? Maliit pa. Hindi pa ganito kalaki. Mga ilang taon na to dito? Mga 10 pa, 10 biyan. 10 years yata. 10 years. Pero bakit lumaki na ganito? Ano yung pinapakain niyo sa kanya? Ano na mga manok, Manok. lahat mga manok. So nitong mga nakaraang taon ay pinuntahan po natin yung Agusan Marsh o yung Mala-Amazon River ng Pilipinas. Doon daw makikita yung mga dambuhalang buhaya na tulad na lamang ni Lolong. Bagamat marami tayong naririnig na may mga nakakita na ng buhaya sa ilog na yon, dito naman tayo nakakita ng aktual na buhaya dito sa kulungang to. At yung buhaya na nandito ay ilan lang sa mga buhayang madalas makita dito sa bahaging ito ng katubigan. Maliban sa mga buhaya, marami din yung mga tao na nakatira dito sa gilid ng tubig dagat at yun yung ipinagtataka ko kung paanong namumuhay yung mga tao kasama itong mga buhaya. So mula dito sa bahaging ito ng Panglima Sugala ay pupuntahan po natin yung ilang mga barangay na nandito na sa gilid ng dagat at titingnan po natin baka makatsyempo tayo na merong lumalangoy na buhaya. So tara, let's go! Sa Panglima Sugala, napansin po natin ang kanilang magandang kalsada. So wala pa naman tayong nadadaan ng rough road at mula doon sa sentro nitong bayan ay magta-travel tayo papunta doon sa sentro naman ng Balimbing. Nakita kasi natin sa drone shot na mayroong mga kabahayan doon sa mismong dagat na.
So dahil nga sa bawal ipasok yung motor dito sa sentro na itong barangay, kaya iniwan po muna natin yung ginamit nating motor dito sa gilid ng gym. Bagamat maganda nga yung kanilang daanan papasok dito sa barangay, bawal naman daw dumaan yung mga motorsiklo dito. Grabe, talaga namang nalula ko sa tanawing nakita natin sa ating drone shot. Sobrang dami ng kabahayan na nandito sa bahaging ito ng dagat. Kaya pala, mula doon sa Panglimasugala o sa sentro na itong bayan ng Panglimasugala, papunta dito, wala tayong gaanong nadaan ng bahay. Dahil nga sa nandito, karamihan ng mga nakatira dito sa Barangay Balimbing. So maya-maya ay ikutin po natin itong mga kabahayan at titingnan kung ano yung mga meron dito. At habang medyo mataas pa yung tubig dagat o yung level ng tubig dagat, pupuntahan po natin yung mga kabahayan na nandun na sa gitna ng dagat. Pag halimbawang low tide na daw kasi, hindi na kayang mapasok ng bangka yung mga kabahayan na yun. Kaya yun po yung unahin natin puntahan. So buti na lang, dito nakakilala po tayo ng isang bangkero na ready na yung kanyang bangka na pwede nating gamitin. Alas 10 pa lang ng umaga pero grabe na yung init na tumatama sa atin. So masiitim pa lalo tayo nito. Pero okay lang yan. Okay lang umitim, importante. Ma-explore natin ng maayos o ma-explore natin yung mga lugar na nandito sa Tawi-Tawi. Ayan, so kung sa amin, yung gasolinahan ay doon lang sa gilid ng kalsada. Dito naman sa kanila ay nandito sa gilid ng dagat o sa mismong dagat na. Yan o. Mula dito sa gilid o sa pinakadulo ng bahay na nakakabit dito sa mainland, makikita po natin, matatanaw po natin yung pulutong ng mga bahay na nandito na sa gitna ng dagat. Life is hard. Ayan. So may higit 1 kilometro yung layo mula doon sa mainland netong Tawi-Tawi ay narating po natin itong lugar na kung tawagin nila ay Pondohan. Maliban dito sa pulutong ng mga bahay na pinuntahan natin ay marami pa mga kabahayan yung makikita dito sa gitna ng dagat. Meron sa kabila, dito at dun sa unahan. So ganitong bahay, yung karaniwang nakatayo dito sa gitna ng dagat. Gawa sa light materials at walang mga konkretong daanan na nag-uugnay papunta dito sa kabilang bahay. Yan o. So napaka-importante dito ng bangka kasi kung halimbawa may kukunin ka o bibilhin dito sa kabilang tindahan, kailangan po nating sumakay ng bangka para marating yan. Okay, so tingnan po natin dito sa kabila. Eto nga pala. Ito yung seaweeds na karaniwang hina-harvest. Ilang metro lang yung layo mula dito sa kabahayan. Bakit dito kayo sa dagat nakatira, hindi dun sa mainland? Dito yung kwan namin, yung trabaho namin sa Agalagal. Kasi kung doon sa Gimba, Pidnon, alayo. Alin ba yung mas malaki yung kita? Yung pagsisiweeds o pangingisda? Pag-seaweeds, yung isda, konti na lang dito. Marami na yung nangisda.
Pagdating kasi sa mga bahay sa dagat, generally, ang tawag nila is pondohan. Kumbaga, may mga sinatawag lang silang pondohan liya. Minsan, pinapangalan nila sa tao. Parang pondohan ni boss ganito, pondohan ni ganyan-ganyan. Sa tingin mo, nasa ilang pundohan kayo yung nandito? Mga pila ba? More than, according to sir dito, more than 10 daw na pondohan. So kung dun pa lang sa lupa, medyo mahirap nang gumawa ng bahay, lalo pa kaya dito sa tubig. Nakita nyo naman na bago na itayo itong bahay ay kailangan mo nang itusok yung mga magsisilbing pundasyon nito dito sa buhangin. At ayon dito sa mga gumagawa ng bahay ay nasa mahigit 1 meter yung lalim ng bawat pundasyon dito sa buhangin. Yan. So yung ganitong bahay daw ay aabutin ng 5 araw hanggang 1 linggo. Depende kung kumpleto na yung materyales. At sa halagang 20,000 pesos ay pwede na makagawa ng bahay dito sa gitna ng dagat. Madalas kayo sir makakita dito ng buhaya. Madalas. Saan yung banda nakikita yung mga Diyan, buhaya? lutang-lutang lang dyan. Pero lumalapit dito sa Pag bahay. malapit, mga dito sa Sa ilalim. ilalim ng bahay. Saka dito sa bahay namin doon. Di ba kayo natatakot? Immune na kami dito. Immune na. Sanay na. Sanay na kami dito. Pero hindi naman kumakain ng tao yung buhaya. Meron nang nakain dito isa. Ano yung bata? Hindi, matanda na. Sa may bandang likod. Tapos, Nakain siya. Bago amado nga, gada ito. grabe. Dito siya nakain, tapos dinala siya doon sa loob. Sa tingin nyo, gaano ba kadami yung buhaya na nandito? Madami. Tapos yung pinakamahabang buhaya na nakita nyo, gaano kahaba? Mga more than 10 feet plus. So ilang kilometro lang yung layo mula doon sa pinuntahan nating mga pundohan ay narating po natin itong Barangay Parangan na kung saan makikita itong hektarya mga bakawan. So dito, makikita po natin na medyo madami din yung bahay at merong eskwelahan dito banda. Yan. So dito sa kabila, makikita po natin yung bungad netong ilog papasok dito sa mainland. At sa gilid lang netong ilog ay sobrang dami ng bakawan na nandito na mismo sa gilid ng dinadaanan ng tubig. So ayon sa mga nakausap nating residente, dito daw sa bahaging ito ng Parangan, madalas silang makakita ng mga buwaya. Pinakamarami sa hapon kung kailan ay mag-high tide na. Yan po yung dahilan kung bakit yung mga alaga nilang manok tulad niyan ay nakapasok na sa kulungan at yung mga wala naman sa kulungan nakalagay dito sa taas. Ikaw, nakakita ka na ng buhaya? Nakakita na ng buhaya? Halos lahat ng bata ay nakakita na ng buhaya. Kaya napapansin po natin, maganda yung sikat ng araw, mainit yung panahon. Ito sana yung oras kung kailan marami yung mga batang tumatalon dito sa tubig. Pero dahil nga sa may mga buhayang umaligid dito, kaya mapapansin po nating tahimik yung katubigan na nakapaligid dito sa Barangay Parangan.